Okay guys, ito yung batang tirador. Tirados! Oh, wala ko dito rin ito, Dom. Dom, wala ko rin ito. Comment sa Chris, ha? Oh, ilahan tirador. Grabe oh. Grabe. Grabe ang tirada. Sabit sa pala. Zero ka lang? Grabe ang tira. At dala ito ka na yung busog, ikutan ng bibig. Grabe. Boy Wonder. Grabe ang spin, no? Grabe. Grabe. Pakuyawan mo ka sa YouTube. Yan. Higit ka po. Pakpak. Subscribe. Okay. Please like and subscribe to Pinoy Billiard Player. Billiard TV. Billiard TV. Okay.